Ngayon naman po, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa ating video. Ayan, punta lamang po tayo sa YouTube apps natin. Then, click po natin itong video. Then, yan, makakapag-upload na po tayo. Click lang po natin yung i-upload natin. Yan. Isip po kayo ng title. Tapos na po kayo gumawa ng title sa description. Click na po natin yan. Dahil po thumbnail tutorial to, punta naman po tayo sa ating YT Studio. Sa YT Studio po, dito po natin i-insert yung ating thumbnail. Video, then select po natin ito. Tayo, pindutin lang po natin ito. Tapos pili na tayo. Ang gusto natin. Ganun lang. Yan, processing pa po for uploading pa po. Hintayin lang natin. Yan guys, malapit na pong matapos. Tingnan natin kung naka-insert na yung thumbnail natin kanina. Natin ma-process. Wait lang. Balikan ko po kayo pag-process na. So yun guys, balikan na natin yung ating ginawa kanina. Punta lang tayo sa home. Yan. So, nakikita po nyo, meron na siyang thumbnail. Ganun lang po kasimple. Mag-insert ng YouTube thumbnail sa ating mga video. One more tip guys, kung hindi pa kayo naka-verify, hindi kayo makakapaglagay ng ating thumbnail sa inyong video. Kasi dapat bago kayo magkaroon nitong thumbnail, kailangan naka-verify yung account nyo. Para ma-verify yung account nyo, punta lang kayo sa Chrome. Punta tayo sa Chrome. O any Google account na pwede mag-browse. Tapos, i-open lang natin yung YouTube. Yan. Tapos, dito natin i-verify yung account natin. Desktop natin. Desktop. Yan. Para madali. Wait lang natin. Then, yun. Loading. Then, punta tayo sa account natin. Punta lamang po tayo sa Creator Studio. Dito po. Creator Studio. Click lang po natin. Then, lalabas po ito. Then, punta lang po tayo sa channel.
tayo. May makikita po tayo ditong verified. Yun. Dito po tayo magsa-sign in. Mag-sign in lang po tayo para mag-verify po tayo. Tapos yun na po. Pwede na po kayo mag-insert ng thumbnail. Yun lang guys. Sana marami kayong natutunan sa akin. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.